It's my birthday with my friend. Hello guys. Yan. It's okay to take a video. No problem. Kaya pa say hi. Pagkay kayo. Hello baby. And this outside of lawn. Mashallah fi hada makan. Ayan. May mga ayaw magpakita ng mukha. May close ba? Hello, Wafa. Hello, Wafa. Hi, Melodea. Hair painter, of course, always present. And Ate Leia, say hi. Hi, happy birthday. Thank you. Thank you. Yan, it's celebrating my birthday with my friends. And she is the, you know, Saudi girl kaya. Eh, gusto ko lang yung place, di ba? Kasi di ba, how nice yung place nila, oh. Oh, di ba? Siyempre, this is for family, oh. Kailangan ng close, so hindi pwede makita like that, so. Then, oh, okay yung kanilang. Hello po. Okay lang mag-video. Hi. Ayan, may bago na naman. May bago na naman kami friendship. Say hi. Hindi, nagbablog po ako. Yes po. Yan, buti naman mabait yung boss niyo. Wala pa yung boss niyo dyan. Kasi sa iba hindi. Thank you. Your name? Name po nila? Name po nila? Andy. Hi, Andy and you. Indonesian po yun. Ay, Indonesian. Hi, and you. What? Mar. Mar. Yan si Mar. Okay. I thought you're... oh, sige, sige. Thank you. خلاص هذه هي. افرد الصوص هذا مرة حلو. خلاص واحد. خلاص واحد. kahit ano lang. Na, ano sa'yo? Noodles. Bakit daw mag-shrimp pa ako ngayon? So, Wala na ba? Ano, pasok na kayo? Hoy. Oh, so yan lang yun? ito lang yung menu? Ano, baka. Tapos, main course lang yan. Ayan. Dito kayo. Oh. Yan. Yan. Dito tayo sa main course. Be, ano ito, be? Laham. Yan yung lang. Lamb. Yan. Alam na lamb. hindi. And this one, Yung biryani. dami, biryani. Yan. Ano ba yan? Chicken biryani? Oh, seafood. Kaya sila. Parang seafood, Ayan bebe? yung sa'yo, Lai. Parang seafood. Okay. Tapos yan yung salad. Akin na. Akin na yung ito yung in-order namin. Hadi-hadi ito. Hada. انت تبغين هذا ولا هذا سويتي؟ Arabian. Arabian yung in-order niyo. Arab. Mapi hada. Arabian. هذا Panahan. One, two, three. Eto, bebe, gamitin mo to. Nangingilam ka, gusto ko eh. Eh, wala akong Hindi ano. maglugay man. Hagili sili Qassim sa sing awal gabal ka. Hindi, oh. Hindi sa sura. Yala. Video. 1, 2, Yala. كيف كذا ورا اي ورا 1, 2, 3. Happy birthday, happy birthday, Chloe. Happy birthday Chloe Birthday na gagalit tayo. birthday girl happy birthday sweetie Parang dinaanan ng bagyo. Ang bilis. Ubus na. Pagsamahin mo nga dito ko. Yan, sulit. Dapat ganun. Yan, may pa-fogging talaga sa mga resto here kasi nga mainit. Alam mo ba? Thank you. Sabi parang
matamis. Baliktad yan. Ayan na, yung birthday girl. Cute! Kasi cute ni Chinita. Ay. Hindi, eto. Baliktad to. Oh. Thank you, baby! Thank you. Kaya pala may Kaya pala may disco. Happy birthday, Thank you. Maaaring minsan baliktad mo video, hindi ko na alam. Bashir hada. Ano hada? Video. Ah, sige, sige. Sige, video. Yala, sa'yo. Video. Keep a Okay. Wait, 1, 2, 3, go. Yala. Wait, please. Yala mo. Okay. Yes. Wow. Yan talaga sila yung lalayan. Mabait ka talaga lang. Wait, sayo. Yum. Yum lahat. Hindi siya matamis. Tama lang. Ito, tanong ako sila. Ay, tama sa loob. Alam mo naman kung anong meron no? Akala ko nga, may ano ng kandila. Ano yung ano lang. Akala ko naman mag-iba yung kulay. Right now, we're just waiting for our driver. As always. Kami yung naghihintay sa aming driver. We're just waiting for our driver. Yan na sila, pagod, nakabusog. Yeah. TRABYA Lounge here in Unaizah. So until next time guys, so kung nagustuhan nyo po ang video ito, kindly click like and subscribe para lagi po kayo updated sa mga bagong videos ko. Thank you so much everyone. Bye-bye. Looks like we've come to the end of the